Good morning. Good morning mga ka-take care. So papunta tayo sa Tayog ngayon sa Family Hospital para mag-inquire. At pagkatapos doon ay proceed tayo sa may Estrella Hospital naman. Marami tayong gagawin ngayon mga ka-take care. Maghahakot tayo ng upuan tsaka maghahakot ng table tennis. So ang tansya ko mga ka-take care, makakabalik tayo sa pwesto ng alas 9 siguro, kaya madidelay yung deliver natin. Ang latest ngayon mga ka-take care, ang latest ngayon ay wala. So Lunes busy ang mga estudyante yan, mga teachers at mga biyahero na mga naghahatid at nagsusundo ng mga estudyante. Kailangan natin maging defensive driver for today and every day, dahil gising na gising ang kakalsadahan ngayon ng Pilipinas dahil nga Lunes may pasok. Dapat maging alerto tayo at hanggat maaari kailangan talaga meron tayong dashcam para kita natin yung sitwasyon sa kalsada. So meron pang 30 minutes siguro mula dito hanggang doon, or 25 minutes bago tayo makarating sa Tayog. Hindi natin pwedeng bilisan dahil kasama natin si nanay. Pero kung mag-isa ko lang, pwede kong paliparin yung motor kahit walang pakpak, you know, pero joke. Chinek ko yung gas tank ni Russo kagabi, meron pa naman laman. Yung ginas ko pa ito nung last.
Kaya mamaya na tayo maggagas pag pauwi. Chinik na rin natin yung kanyang gulong. Okay naman. May daanan kasi rito mga ka-take care na kukonekta dun sa amin na kapag almost 1 kilometer yata yung rough road pa dito. Kapag nagawa yan, sigurado saglit na lang yung papunta dun sa amin. Ganda na ng kalsada dito sa Barangay San Joaquin mga ka-take. Pero syempre kahit gumanda yung kalsada rito, kailangan mo pa rin mag speed limit, mag-alalay dahil nga matao dito masyado, especially sa hapon talaga. Dapat naka speed limit ka lang ng 30 dito, 30 or 40. Gaya no, may mga tao. O yan. Sa pag mamaneho mga ka-take, hindi pwedeng marunong ka lang mag-drive. Kailangan talaga may utak ka. Kasi kung wala kang tamang diskarte, hindi mo iniisip yung safety mo, talagang madidisgrasya ka. San Pablo na tayo mga ka-take. Pablo, shout out kay Sister Riam na nandyan sa Thailand.
Lunes. Dalayak na yata rito eh. Dalayak. Tatanim na sila ng mga mais, mga katikir oh. Tayo sa highway. Sana kaya nitong record hanggang pauwi mamaya para at least makuhanan natin ng kompleto yung biyahe natin ngayon. Dala ng Arenola.
Daming tao. Daming sasakyan, men. Sentro na rin pala dito. Lane mga ka-taker, gumanda na yung kalsada dito sa sa part dito malapit na tayo. Alright, dito na tayo mga ka-taker. Hahanap tayo ng parking area. Parking area. Alright, dun yung parking mga ka-taker Okay, dito na natin yung pwesto. Hup.
Dito na tayo sa may Tayog Family Hospital. Iyon. Let's go.